So, welcome back sa ating tutorial. So, ngayon, tuturo ko ngayon is about wiring doon sa bahay ko. Okay, so paano ko siya winiring? Okay, so pakita ko muna yung connection niya. Yan. So, ito yung circuit breaker niya. Okay. Ito yung sa junction box. Yan. Ito naman yung sa ilaw. Okay. Yung switch sa ilaw at saka yung outlet is pinagsama ko na. So, yan. Okay. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano ko winiring ito at saka ano yung mga tips kung mag-wiring kayo doon sa bahay nyo. So isang kwarto ito. So unang gagawin nyo is dapat meron kayong circuit breaker ito. Okay, itong circuit breaker na ito nakakonek ito doon sa labas ng bahay namin doon sa labas ng kwarto na ito. Doon sa junction box. Line 1 tsaka line 2 to. Dito. So, off mo muna yung circuit breaker para hindi ka makurente pag magkukonek ka dito. Okay, pag nakonek mo na yan, okay, off mo itong circuit breaker. Okay? So, kailangan naka-off ito. Pero itong dito is pwede mo nang i-on. Okay? Ang mangyayari kasi niyan, ito, merong live ito, pero dito na part, dito na part na sa kwarto ko, sa loob ng kwarto, is naka-off, walang power. Okay? So, yun yung safety na paraan para mag-wiring ka. Okay, pagkatapos, ma-install mo itong circuit breaker. Ngayon, i-connect mo yung circuit breaker doon sa junction box. Ito yung junction box natin. Okay? So, pagkatapos sa junction box, ang sunod na gagawin natin is kailangan hanapin natin yung possible na pinakamataas na wire na magagamit mo. Okay, ano yung wire na possible na magamit? So, sa case na ito, ang unang in-install ko is yung sa ilaw kasi mataas yung sa ilaw. Yan. Kita nyo yan? So, mataas yung consumo niya, possible. So, yun yung dapat yung tandaan sa outlet is hindi siya masyadong mataas. Okay? Yung consumo niya. So, tandaan nyo, dapat unahin nyo yung pinakamataas kasi sa wire, ang wire kasi kapag hinuli mo yung pinakamataas, possible is mag-short yung wire mo. So, dapat unahin nyo yung pinakamataas. So, pagkatapos dyan is kumonek ako, in-install ko yung dito, itong outlet. Okay, so dito sa outlet, meron akong dalawang outlet, yan, ito yun, okay, and then meron siyang isang switch, okay, so yung switch na yan is para sa ilaw, para makatipid na ako, so kung mapapansin nyo, meron akong single wire dyan na extra, yan yung para sa switch, okay, so yan, itong dito naman, okay, yan dito is switch yan para dun sa outlet. So, DIY ko yan. So, meron akong tutorial niyan. Kita nyo yan. Okay, para switch ko na lang yung outlet. Okay, so, hindi tayo mag-focus dyan. So, dito lang tayo mag-focus sa outlet at saka ilaw. Okay? So, ganun. So, yun yung pagka-connect ko. Ngayon, tingnan natin kung paano siya kinonekta. Ang problema lang kasi dito is kapag in-off ko itong circuit breaker, mawawalan tayo ng ilaw. So, wala tayong vision, di ba? So, mahirap mag-tutorial kapag walang ilaw. So, ang ginawa ko na lang is papakita ko na lang yung paano siya, ano yung diagram niya, paano ko siya kinonekta. Okay, so, tingnan natin, una, ito yung circuit breaker, okay? Kinonekta ko doon sa junction box. So, ito yung magiging line 1 at saka line 2. So, parehas yan na 110 volts. Okay? Then, yung wiring natin is isang ilaw, dalawang outlet, then isang switch na kasama doon sa outlet. Okay? Kasi 3 gang yan. So, ang pangatlong gang niya is sa switch. So, ngayon, idodrawing natin, idodiagram natin yung connection niya. Okay? So, dito. Okay, so unang ginawa natin, okay, is in-install natin yung circuit breaker. So, halimbawa, ito yung circuit breaker. Yan.
So, meron siyang apat na terminal. Okay, yan. So, itong terminal na ito, i-coconnect natin yan doon sa junction box. Okay, line 1 at saka line 2 lang yung kukunin natin. So, simple lang. So, madali lang yan. Okay? Yan. So, line 1 at saka line 2. Okay, so sa yung iba ding option natin is doon sa main breaker. Pwede din yan. Basta line 1 at line 2 yung kukunin natin. So, ito yung magiging power source natin. Okay? So, dito na yung connection natin. So, ito yung circuit breaker. Okay, so dito na part is naka-on siya. Pero dito na part is naka-off. Okay, off mo na yung breaker mo sa loob ng kwarto mo. Okay? Para hindi ka makuryente. Okay? And then, pagkatapos, doon sa kwarto ko, is i-coconnect ko doon sa junction box. Okay? So, yung junction box natin is lalakihin natin kasi dito kasi yung mga connection. Okay? Yan. Para mas klaro natin. Okay? Yan. So, i-coconnect natin doon, ilalagay natin doon sa junction box. So, ito yung, limbawa, ito yung line 1. Okay? So, wala itong polarity. Okay? So, parehas ito na 110 volts. Ito naman yung line 2. Okay? Kukonnect natin doon sa junction box. Yan. Okay? Pagkatapos is yung sa ilaw. Okay? So, unahin natin yung mga pinakamadaling connection. Okay? Para hindi tayo malito. Okay? Ito yung ilaw. Yan. Yan. Isang ilaw lang yung nilagay ko. Okay? Ngayon, itong ilaw na ito, meron siyang dalawang wire. Yung isang wire dyan is i-coconnect mo dun sa isang wire dun sa power source. So, kahit alin dito, yung line 1 ba or line 2. So, ano yung gusto mo? So, wala siyang polarity. So, sa kaso na ito, i-coconnect ko doon sa line 2. Okay, so yan, kukunik ko siya sa line 2. Okay, pagkatapos nyan, hindi ko itong pangalawang wire dito sa ilaw is i-coconnect natin doon sa switch. Hindi natin pwede siyang i-direkta dito sa line 2 kasi hindi na siya mag-on at hindi na siya mag-off. So, palagi siyang naka-on. So, kailangan meron tayong control dito sa ilaw. So, itong sa switch is sa last part ko na lang ito i-coconnect kasi kapag sinabay natin kasi dito is malilito tayo. Okay? So, unahin muna natin yung pinakamadali. So, itong sa outlet. Okay? Madali lang din ito sa outlet. Okay? Sa outlet. Okay? Ito yung outlet natin. Okay, yan. So, lakihan natin yung outlet. Okay, yan. So, sa outlet, meron tayong, sa outlet is meron siyang apat na terminal. Okay? So, ano yung reason bakit yung outlet, bulk outlet is merong apat na terminal? So, isang outlet yan. Kasi yung extra dito na terminal is, tawag yan, pang jumper yan. Okay? So, meron akong halimbawa dito na outlet. Kung hindi nyo pa... So, ito yung halimbawa ng isang outlet. Kung hindi pa kayo nakakita ng isang outlet. Ito yung terminal niya. Meron siyang apat na terminal. So, ito yung denoting ko dito. Apat yung terminal. So, itong dito na part is connected yan. Dito. Okay, connected lang yan. Ito, connected isa lang yan. Okay, yung reason mayroong extra na terminal dyan is para sa jumper. Okay, so dalawa siyang outlet. So, maglalagay pa ako ng isang outlet dito. Yan, okay. So, ang ginawa ko doon sa kwarto ko is chinamper ko ito, itong dalawang terminal. Kinunikta ko yan. Ito din, kinunikta ko. So, yan, kinunikta ko doon, kinunikta ko din dyan. Okay. Pagkatapos, kinonekta ko yung bawat terminal niya, ito, okay, isang connection na yan dito, doon sa line 1 at saka line 2. Okay, itong isa, pwedeng, wala itong polarity, so kahit saan mo siya ilagay, okay, yan, ilagay ko doon sa line 1,
Line 2 pala, dito sa line 2. Then itong sa baba is sa line 1. Okay, dito na lang tayo natin ilagay kasi meron pa tayong switch. So, baka malito pa tayo. Okay, yan. So, simple lang. So, line 1 at line 2 lang yung ilagay doon sa outlet. Okay, simple lang yan. Now, dito naman tayo sa switch. Okay, sa switch naman, yung actual talaga na terminal ng switch is apat din yung terminal. Okay, pero yung mga ibang switch na tawag niyan yung wood type or screw type pa yung tawag doon is dalawang terminal lang, okay? Kasi isang gang lang kasi yun. Pero dito kasi, ito na dito, pag dito mo nilagay is apat yung terminal niya. So, reason din yan is para sa kung meron kang ija-jumper. So, sa case na ito, kailangan din natin ng jumper. Okay? So, sa switch, apat din yung terminal niya. Okay? Itong dito is connected lang. Ito din is connected lang. Okay? So, ang ginawa ko, yung isang terminal dito, ito, limbawa dito ko nilagay, is kininikta ko doon sa terminal doon sa ilaw. Ito yung nakita nyo kanina na itim na kulay na single wire doon sa kwarto ko. So, ito siya, ito yun, okay? Yan, kininikta ko doon sa ilaw, okay? Yan. So, yan, sa switch. Okay, so dito na. Okay, pagkatapos dito, ang dito sa pangalawang terminal dito sa switch or dito kay talin dyan, kunin mo, connected lang yan. Iko-connect mo doon sa power source kung saan yung ilaw hindi pa nakakonekta. Kung dito natin kung tingnan natin dito, nakakonekta itong isang terminal dito sa ilaw is nakadirekta doon sa line 2. Okay? So hindi yung line 2 yung iko-connect natin dito sa pangalawang dito sa switch kasi meron na siyang itong ilaw, meron na siyang connection din sa line 2. Kapag i-connect natin dito ang switch sa line 2, magsi-short siya. Okay? So kailangan ang i-connect natin, ang wala pa siyang connection is yung line 1. Okay, ngayon, ang gagawin natin is i-connect natin itong pangalawang terminal dito sa switch sa line 1. Okay, so paano natin gawin? Okay. Impractical kung i-connect pa natin, dadaan pa tayo dito, connect tayo dito sa junction box. Okay, kung sa actual na talaga. Okay, ang gagawin natin is magja-jumper na lang tayo. Okay, itong dito is ija-jumper natin kung saan yung outlet nakakonect doon sa line 1. Okay, so tingnan natin kung saan nakakonect na outlet na line 1. Okay, ito. Okay. So, ngayon, meron na tayong connection sa line 1. I-jumper natin yan dito. Okay. Pwede mo siyang, wag mo siyang dito i-connect kasi baka hindi mag-cast siya. Okay, kasi meron na siyang connection doon sa dito na terminal. So, pwede dito. Okay, ito yung available na terminal na hindi pa nakakonekta. Okay. Pero itong dito is connected na yan, okay? Isang connection na yan, okay? Yan. So, ngayon, meron na tayong connection sa line 1. So, okay na yung connection natin. So, yan yung doon sa bahay ko. So, dalawang outlet, then yung switch doon sa 3 gang, okay, pangatlong gang doon sa 3 gang trigang outlet natin, okay? So, connected siya doon sa ilaw. Siya yung nagko-control.